Today, ay! Ay! Ikat na natin to. Mahirap, oo, mahirap siyang buksan. Ikat ulit to. Itong video na to. This life we've all been waiting for. This life I'm not So, hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, another G na naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is Jerry General, and for today's webisode, mag-unbox tayo at mag-haul tayo ng mga bagay-bagay na kung saan ibinili ko sa online shopping tulad ng Shopee. Kaya naman, pakatutukan yan! Today is Monday, March 22 at muling nagbabalik po tayo sa ating General Community Quarantine or also known as GCQ dahil itong mga nakarang araw, itong mga nakarang buwan ay naglalakihan, lumulobo ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa tulad ng Pilipinas at specifically sa Metro Manila o NCR. Di ba nakakaloka? And habang pinifilm ko to ngayon, nasa 8,000 cases plus na ang bagong nadagdag na COVID case sa ating bansa. Kaya naman, nagbakal ka doon, kaya naman, dapat doble, triple, quadruple, ingat tayo sa paglabas-labas natin sa bahay. Kinakailangan pa rin gamitin natin ang social distancing, physical distancing. Kinakailangan magsuot ng face mask at saka face shield. At kinakailangan mo lagi magdala ng alcohol na kinakailangan 70% isopropyl enamylatic chuchu para makaiwas tayo sa COVID or kay Maring Rona or also known as Corona, di ba? Ay, ito si Maring Corona, napakaraming uri, di ba? Parang siyang Miss Universe. Dapat ang coronavirus ay may representative sa bawat isa. UK variant, British enamylatic chuchu, South Africa churva. Di ba nakakaloka? Kaya naman, mag-ingat dahil concerned ako sa'yo. Ay, naku, ikaw na yung vlog ko, no? At bilang makaiwas tayo lumabas, minabuti ko na lang bumili sa online, di ba? Online shopping enamylatic chuchu. At isa rito ay ang Shopee, di ba? Nitong nakarang araw, namili ako ng ilang bagay-bagay sa Shopee. Nakakaloka. Shopee. Di ba? Itong mga bagay-bagay ito ay kinakailangan ko dito sa aking condo. Kaya naman, please, don't judge me. Di ba? At dahil may nag-message sa akin, naman may nag-message sa akin, i-cut ko muna to. Okay? At tulad ng sinabi ko kanina, bilang may nag-message, actually si Sid nag-message, no? But anywhere, nakakaloka yung bakla, Ipagpapatuloy natin ang talak ko regarding sa online shopping, di ba? Nung mga nakarang araw nga, bumili ako ng mga essentials sa aking pamamahay, di ba? At isa na rito, hindi ko siya bubuksan. Hindi ko na siya i-unwrap o i-unbox kasi the moment ako nakuha ko na siya, kinakailangan ko na siyang i-unwrap kasi gagamitin ko na siya. Kung aantayin ko pa to, nako, nga, di ba? Kinakailangan kong buksan na siya. At ito ay ang suot-suot kong home slipper. Yes. Bumili po ako ng dalawang home slipper para dito sa bahay ko. At meron siyang brown and then color blue, di ba? Ito po ang home sleeper na ginagamit ko sa CR at sa aking bahay, di ba? Yung blue sa CR, ito sa bahay, di ba? And don't worry guys, ang aking bahay naman is sanitize siya. As in, may niya ako siya nilinisan and
alcohol, no? Para at least makaiwas tayo. Alam mo naman na ang bakla ay high risk. Diba? High risk. Ang bakla, high risk. Kahit ganito kalakas sa high risk to, oo. Diba? At bigyan na sabihin sa inyo kung bakit. Well, short. Di nagka-stroke ako. Na-stroke ako noong 2018, November. Diba? Kaya naman high risk ko. And pinag-iisipan ko kung magpapavaksin ako. Pinag-iisipan ko pa. Though, yung doktor ko ay naglabas na ng step kung paano mag-vaccine, paano ang patungo, ang process pag-vaccine, at panibagong vlog natin. Pag i-check ako sa inyo yan, promise. Di ba? Para sa mga taong, sa mga viewers na katulad ko na stroke. Okay? Next na. Okay? Itong mga halaman na to, mga artificial plant. Kinakailangan ko siya kasi medyo boring ang aking valor. Kaya ipapakita ko sa inyo ang artificial plants na binili ko. Ayan, di ba? Dalawang variant lang siya, parang katulad ng COVID, yun yung variant, Q2, di ba? So ito, and of course, ito. Di ba? Ang bongga! Binuksan ko na rin siya kasi excited ako actually akong malagay siya sa bahay ko kasi nga napaka boring ng aking condo kasi nga hindi pa pwedeng pagawa sa loob ng bahay kasi nga COVID pandemic, di ba? At ang duldul mo ngayong araw na to, promise. Ito ang next, no? Siyempre nasa baba siya. Ito, napakaliit lang itong binili ko, pero importante sa akin ngayon, as in super duper important siya, at dahil nga hirapan ako magbukas, so, ikat na muna natin siya, pero binubuksan ko na siya ha, huwag kayong ayan ha, ay! Ikat na lang natin to. Mahirap siyang buksan. Oo, kinakailangan natin kumuha ng gunting. At dahil kuha ko ng gunting, kinakailangan kong ikat ulit itong video na to. At bilang hinahanap nyo ko kung nasaan ako, andito ako ngayon sa likod ng camera. Ayan. At papunta na ako sa aking sofa. O, diba? Kailangan mo yun, ang galing, di ba? Kaya talaga nakakaloka. Pero anyhow, ginapit ko na siya para nga makita natin ang aking pinamili na kung saan ang tawag ata dito ay, dahil nakalimutan ko, i-check natin sa aking Shopee app. Shopee. Saan siya? Ayun. Ang tawag dito ay Korean Mask Strap Leather Mask Necklace. Ay, ang dami pangalan naman ito, oh. At tatlo ang binili ko. Isang color red, navy, and khaki. Diba? So, alam niyo naman kung para saan to. Ito ay para sa mask. Well, actually guys, I just want to inform you na itong mga to ay nasanitize ko na the other day. Kaya huwag kayong kasi for sure may magsasabi naman dyan, ano ba yan? Hindi sinanitize! Guys, alam ko ginagawa ko kaya nagsanitize na ako, sinanitize ko itong mga item na to bago ko pa siya buksan. At ngayong binubuksan ko na siya, ang hirap-hirap niyang buksan. Isang color khaki, ayan ang khaki. Red, ayan ang red. Kita niyo ba? Ayan ang red. And of course, ang navy blue. Navy blue. At ang halaga nito ay nasa 90 pesos each. 90 pesos each siya. So, ayan. Meron siyang gold na panlock para ilagay natin siya sa ating mask, face mask, para hindi natin siya ilagay kung saan-saan at nakasukbit na lang siya or naka-necklace na lang siya sa atin, di ba? At natutunan ko yan, nakita ko ganyang item yan kay Anakay. Pero kay Anakay kasi is pampagirl talaga, pampagirl, yung mga pearl, curva, essence, bakla lang naman ako. So, let's go sa mga ganito na lang. Mas simple, pero bongga ang mga necklace or face
shield or face mask necklace. Diba? At let's go and let's move on. Let's go and let's move on sa ating third item na kung saan binili ko rin siya sa Shopee. Ito na, papakita ko na sa inyo. Ha? Okay na ba? Handa ka na ba? Chill, relax. At ang ating third item ay... Ay, nako. Dito ko excited talaga. Dito ko excited kasi sirain na natin siya. Kung kaya mong sirain, bakla, sirain mo na. Nakakalawa ka. Sirain. Oh! Nasira. Nasira. Ay, mukhang pahirapan din to pagbukas talaga. Totoo lang. Pahirapan din. Oh. Pahirapan. At tawag dito sa in-order kong to ay 3D LED wall clock, modern digital clock. Napakahaba rin ng title. Diba? Nagkakalaga to ng 280 pieces. Okay? Dahil naumpisa natin magsalita at dahil na ipakita ko na sa inyo nasabi ko na sa inyo ang presyo, sirain na natin siya. Pahirapan talaga to, Day. Pahirapan. Color key. Kaya sa mga unboxing na ganito, Diyos ko, Lord! Diba? Pahirapan talaga. Oh, nakakaloka. Ang hirap eh. Hirap? Oo, hirap. At dahil mahirap siya, iakat ko ulit. After 48 years, finally talaga, na-unwrap na natin, na-unbox na natin, di ba? So ito ang kanyang digital wall minimalist enigmatic chuchu na clock, di ba? At kulay white. Bakit white? Black in-order ko eh. Ay, black pala siya. Oh, tara ni bakla. Black is, ito nga, Roy. Oh, taray niya. At ito ay galing sa Japan, or yung chicken, or Chinahan. Diba? Oh, so ito siya. Ayan, oh. Ayan. So, tingnan muna natin siya, no? Tingnan muna natin siya. Lock, and then... So, basta yun guys. Ipapakita ko sa inyo ito mamaya. Aayusin natin siya. Ipapakita ko sa inyo. Para naman bonggang-bongga at pakita nyo talagang gumagana siya. So guys, may kasama siyang battery. Ayan ang battery niya. Oh, ayan ang battery. Cable, charger, at ito siya. Diba? Ito ay tawag. Basta sinusuktok lang siya. Hindi siya yung USB-C something. So, ikakabit na natin yung battery para i-check natin kung paano siya o gumagana siya. Kung gumagana siya. Diba? Kung gumagana siya katulad ko. Angal, wag umangal. At syempre, ito pala ang microphone ko. Syempre, hindi siya battery operated. Kinakailangan natin lumipat ng ibang place para maisaksak natin tong bonggam-bongga at pack na minimalist enigmatic chuchu, diba? Ang bongga, ang kabog, ang ganda, pack, diba? Hindi nga siya battery operated, pero may adapter siya or may cable para magbigay init, magbigay energy. Di ba, meron siyang time, may normal time na 24 hours format or yung isang format or military format. May na detected ata yung temperature ng balurchi and then may date. Yon, 'di ba? Ito, ang bongga, maganda. In fairness, talagang 280 pack na, 'di ba? At i-set up natin siya mamaya, 'di ba? Oh, ayun, ito ang ganda. Oh, ayan na, ganda. Ganda ng amano, ha? Lahat ng item nga pala is yung link ilagay ko sa aking description box. Okay? So, there you go guys. There you go. Nakakaloka, diba? Talagang yung apat na item na yon ang mga essentials sa akin sa ganitong panahon, diba?
Kasi sa bahay lang ako kasi hindi ako pwede lumabas kasi high risk ako. So, mas minabuti ko nang ayusin ko na itong bahay and bumili ng mga bagay-bagay na kakailanganin ko. 'Di ba? Para naman may pagkalibangan tayo. And of course, guys, napakamura naman ng mga item na yun. Kaya, bongga na rin siya, 'di ba? Again, guys, for more unboxing, for more unwrapping, for more content, don't forget to click subscribe and comment kung ano pa ang gusto niyo makita sa akin. And, guys, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, okay? Mag-subscribe kayo. Please lang. Kung maaari lang. And, i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga uploaded and new and brand new video. Kaya naman, please, okay? Again, my name is Jejana and thank you so much for accompanying me. Thank you so much for watching this video and I'll see you again on my next vlog. Bye! I love you. Mag-ingat, okay? I love you.